Hi guys, pasukin naman natin itong paligid natin dito. Oh, look, something na boy, oh. Welcome to paradise. Nana? Nakasaksi tayo ng mga batang nagtitinda ng bulaklak. Bawal pa sila lumabas, sa labas na. Kaya ayun ang kahinatnan. Nakuha sila ng mga nagtatrabaho sa City Hall. So ito yung Holy Rosary Parish Church. Zoom tayo. Ay, wow. Ikaw Sid, bata ka pa, sa labas ka na. So, malamang ito ay pinapaganda. Ay. Renovation ba talaga to? Yan yung Holy Rosary Parish Church. Silipin natin sa loob. Silip mo, boy. So, pasukin natin. Ay, wow. Ayan. Under repair nga. Laki ito, ne? Ay, natin. Nanong natin? Naglintad kasi. Sila pala rin. Binyag. Okay guys, so may binyag. Hindi mo tayo may kisali sa binyag. So, may binyag na naganap dito ngayon guys. At kinukuha nila yung mga bata nagtitinda ng bulaklak. Ito yung likuran. Silipin natin yung likod. Kung makakalabas tayo dun, boy, doon na lang tayo lalabas. Para mapunta natin si Sonson. Lalang kita, boy. Holy Parish Church. Holy Rosary. Ayan ang matandang simbahan dito sa Angeles City, Pampanga. Ang pinakamatandang simbahan dito. Okay. Ayan ang kabuuan niya. Ayan ang visit. Yung mga gusto mag-visit. Mas meron sila rito na ayan, mga souvenir na. Sarado? Ay, bawal maligo. Maglaba. Ang maglaba, maligo. Bawal ang maglaba, maligo. Check natin yung siya. Ay, pambabae pala to. Baka may babae na. Kakaswan tayo. Dito tayo. Ito yung sa panlalaki. Ito yung hugasan na kamay. Okay. At pag-ihian. Sid, mimina ka. Nagwa. Wait. So, pwede ka nito maligo. Ay, bawal pala maligo. CR lang talaga siya, eh. Pag gusto mo mag-jabs. Ay, silipin tayo ito ninyo. Visiting ka na. Ay, wow. Ay, nakakaya. Ay, dito tayo pa. Meron. Baka may bulabog sila. Nasaan na mag-visit? Bulabog sila kasi nasa So, ayun guys, kita nyo na yung paligid ng Holy Rosary Parish Church. Under renovation yung loob niya, pati sa labas. Siguro pinapatibay ito dahil sa mga nagdaan na lindol, kaya
inaayos nila. Galing, oh. So, nung wala pa talagang pandemic, itong simbahan dito, napupuno ng tao. Marami kang makikita, mga bata, mga matatanda. At lalo na kapag Sunday, napakarami talaga. Tapos, pag simbang gabi, pag simbang gabi, napakarami rin. Makikita mo rito. Na? Oo, kaso wala pa yata simbang gabi yan, Bawal pa yan. Bawal pa yung... So, ito yung harapan ng chapel, ng Holy Rosary Church. So, at ayan naman yung... Charan! Yung dating pinakamatandang city hall dito sa Angeles City. Yung unang naging city hall, ayan, oh. Yan ang naging unang city hall. Ngayon, ang City Hall ay nasa Pulong Maragul. Nasa Pulong Maragul na yung City Hall. Pero ang katabi ng City Hall ay ang police station. May mga sabit dyan. Magpagong buhay natin. Kaya nakasasabit. Ang presko rito, guys. At guys, charan! There's a flower right here, you know. May ranop po. May ranop po siyang kakalakad. So. Payawan ko lang sa Sonson. Baka na na milyari kang Sonson. Oh. Shout out sa mga tricycle ng Holy Angel. Ang dating tindahan ng mga buko dito ngayon para dala siya ng tricycle. Okay. Shout out sa mga tricycle driver. Ayan ang paligid. Oh, okay ka lang, Sid. O, paano guys, uwi na kami. Tapos na yung libot-libot. See you next time.